updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Luzon Headlines. Naimbaga malam, maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa 100 araw ng panunungkulan ni Governor Ramon Monmon Gico III, isa sa kanyang ipinagmalaki ang pagtutok sa pagpapalakas ng healthcare system ng lalawigan. Ang buong detalye sa report na ito. 34 na taon nang nag-iikot sa Lingayen si Nanay Virginia para magtinda ng prutas. Bagamat senior citizen na, tinitiis niya ang init at pagod, mairaos lang ang bawat araw. Wala, gawawa din ako. Kasi mga anak ko din, may mga pamilya na rin. Siyempre, itong anak ko, may 3 anak din. Hindi din niya ako tutulungan niya ako, pero hindi yung talagang Sa hirap ng buhay, takot siyang magkasakit. Siguro, hihingi ako ng tulong sa gobyerno, sa DSWD. Isa lang ang pamilya ni Nanay Virginia sa humigit kumulang 15,000 mahihirap na pamilya sa probinsya na maaaring mahirapang makakuha ng sapat na atensyon medikal dahil sa kahirapan. So ladies and gentlemen, let us all put our hands together as we all welcome the Honorable Governor Ramon Monmon Gico III for his report on his first 100 days. Kaninang umaga, inihayag ni Governor Ramon Monmon Gico III ang kanyang mga nagawa sa kanyang unang 100 araw sa panunungkulan, lalo na pagdating sa usaping pangkalusugan. Isa sa kanyang nabanggit ang pagbuo ng Provincial Hospital Management Services Office. Simplify the operation and management of our 14 hospitals, including the maximum utilization of their available resources. We would like to segregate public health with the hospital operations for a more effective and efficient delivery of health services in anticipation of the implementation of the Universal Healthcare Law. Asahan din daw ang mas marami pang itatayong mga ospital at maging dialysis centers. Mapapalakas ang pagbibigay serbisyo ng mga ospital na ito dahil na rin sa pinirmahang Memorandum of Agreement ng pamahalaang panlalawigan, DOH Region 1 at Region 1 Medical Center. Through this partnership, the Department of Health and the Region 1 Medical Center will provide our hospitals with additional doctors, nurses, medical technologists, pharmacists, and other health workers. Bilang isang Pangasinense, masayang-masaya ako at ang marami pang nakarinig ng ating mensahe mula sa ating gobernador. Napakaganda ng kanyang mga plano para pagandahin ang hospitals, ang kabuuan ng healthcare system sa buong probinsya para maging maunlad ang isang bayan, ang isang probinsya, ang isang bansa. Dapat malusog ang mga tao nito. That's the right perspective.
Binigyang pansin din ng gobernador ang pagkakaroon ng sapat na ambulansya sa mga bayan at lungsod. So yung wala siguro ambulansya probably are the LGUs, but meron na rin namang ambulansya ang mga barangay. Alam niyo kung bibilangin natin, I think sapat naman po yung ambulansya. Ang issue lang diyan, yung operation. May gasolina ba? May driver ba? Umaandar ba palagi? Baka naman nakatenga o sira, hindi properly maintained. So, alam nyo, I think we should account for all the ambulances. Makakaasa raw ang taong bayan sa mas marami pang mga proyekto at programang pangkalusugan. Naniniwala si Governor Ramon Monmon Gico III na kasing halaga ng pag-unlad ng Pangasinan ang kalusugan ng mga Pangasinense. Mula dito sa Lingayen, Pangasinan, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa taunang selebrasyon ng Mental Health Awareness Month, focus ngayon ang mas pinaigting na edukasyon pa tungkol sa mental health issues. Magbabalita Sofia Pagaduan. Taong 2019 nang unang madiagnose si Nieves na may mental health disorder. Initially, my first diagnosis was major depressive disorder back in 2019. However, when sa 2021, I got re-diagnosed with bipolar 1 disorder naman. And until now, a year after, yun pa din yung diagnosis ko. Nag-start siya actually when my father died, yung depression ko. When my father died back in 2017, but I only got diagnosed back 2 years later, which was yun nga, 2019. Malaki ang naging epekto nito sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Parang gusto ko na lang lagi na natutulog na lang ganun. Kasi nakadorm ako before. Tapos 8 kami sa loob ng room namin. Tapos parang hindi ko na sila nakakausap. Ayoko na silang kausap. Naiingayan na ako sa kanila lagi, ganun. Naka-affect na din siya sa relationships ko with them. Kaya sabi ko parang something is wrong na talaga and I need to work on it. Kaya I sought help na din. Ngayong nagtatrabaho na siya bilang guro, mas naging maingat pa si Nieves sa kanyang sarili. For definition, mental health is the overall wellness of how we think, how we behave, and how we regulate our feelings. And like what you have asked, it is important for us to understand our mental health, for us to know how to handle stress, how to relate with others, and of course, how to make choices or decisions for ourselves. Sa datos ng Department of Health ngayong taon, nasa 3.6 milyon ang nakararanas ng mental health issues tulad ng depresyon, alcohol use disorder at mga mood disorder. 2.5% nito ay mga kalalakihan habang 1.7% nito ay kababaihan sa bawat 100,000 na tao. Ayon din sa ulat ng World Health Organization, karamihang nagkakaroon ng mga mental health disorder ay edad 15 hanggang 29 na taong gulang. Mas dumami pa raw ito dahil sa nangyaring pandemya. Isa sa mga proyektong isinagawa ng Department of Health at USAID Renew Health Project ang Lusog Isip App. Isa itong mobile app kung saan makakakita ng mga workbooks, self-care reminders at mood trackers para sa mga nangangailangan. Malaking tulong ito sa may mental health disorder man o wala. We really need to deal with the unpleasant events in our surroundings or in our environment. And also to deal with difficult people that surrounds us. Now we have coworkers, aminin natin na we have family members, we have coworkers na medyo mahirap i-deal with. So the best thing to take care of our mental health is to stay connected with those people whom you consider support and talk with them, talk to them about your feelings, about the circumstances you are going through. Para kay Nieves, importante talaga ang matibay na support system lalo na sa mga may mental health disorder. I'm thankful, I'm blessed na I have a strong support system. Like my mom, kasi only child ako. Tapos yung mommy ko, super supportive niya, super understanding niya. Parang hindi ko na kailangan i-explain sa kanya. Pero it took me a while din naman para to get here na naiintindihan niya ako. Taong 2001 nang ipatupad sa bansa ang pinakaunang mental health policy. Nirebisa ito taong 2016 hanggang sa maisabatas ang Mental Health Act taong 2018.
Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nakikitang susi para sa pagpapalakas ng turismo ng probinsya ng La Union ang pagkakaroon ng familiarization tours. Kung paano, alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Halos balik normal na ang probinsya ng La Union. Para makabangon mula sa pandemya, plano ng pamahalaang panlalawigan na mapalakas muli ang turismo ng probinsya. Paraan din ito upang makamit ng probinsya ang titulong Heart of Agritourism sa Northern Luzon sa taong 2025. Ang transformative governance measures tulad na lamang ng performance governance system at ang ISO certification at ang pagkamit ng pagiging Heart of Agritourism in Northern Luzon by 2025, lahat ito ay ating ipagpapatuloy. Kasama din ang environmental preservation and sustainability, disaster resilience and response, at ang pagpapalakas ng health and wellness na nakaangkala sa pagtawid natin ng new and better normal. Dahil dito, sunod-sunod ang kanilang mga aktibidad at inisyatibo upang makamit ito. Isa na rito ang familiarization tour. Is one way to jumpstart and to bolster the tourism here in La Union. So ngayon, as one way to ensure na maengganyo ang mga turista ulit dito sa La Union, they invited a few influencers, a few bloggers na merong maganda at reputable na following. Tapos, inikot nila sa La Union and pinakita nila kung ano ang pwedeng ma-offer ng tourism here in La Union. Ilan sa mga naimbitahan ay mga travel personalities, tour operators at ilang mga media mula National Capital Region at Calabarzon. Kasama sa tour ang mga Department of Tourism accredited local tour guides ng probinsya. Everything that La Union has to offer. So it varies from different municipalities. It varies from first district and the second district of La Union. Para hindi naman San Juan-centric lang si La Union. Noong Setyembre lang sinimulan ang tour. Ilan sa mga ibinida sa tour ay ang mga sikat na grape farm sa probinsya, Agoo Eco Park, Red Clay Pottery, Bato de Luna at marami pang iba. Nais ipakita ng tour na marami pang pasyalang alok ang probinsya bukod sa pagiging surfing haven nito. It will be a regular thing. Matitigil lang siya ngayong October because surfing break activities na. Pero moving forward and for next year, tuloy-tuloy siya na sana ma-rekindle at sana ma-reignite ang tourism dito sa La Union. Bukod sa familiarization tour, tuloy-tuloy din ang mga trade fair at partnership ng La Union sa mga karatig na probinsya. Isa rin sa pinakaaabangan sa La Union ngayon ay ang magaganap na surfing break ngayong buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, kandidata ng Pilipinas sa Mrs. Tourism Universe nag-uwi ng corona. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nasungkit ng isang 32 anyos na tubong Santa Barbara, Pangasinan ang Mrs. Tourism Ambassadress for Arts and Culture sa katatapos na Mrs. Tourism International 2022. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Robert Inventor. Cyrene Bales, Philippines! Tindig ng katawan, nakakahumaling ng ngiti at makintab na kasuotan. Nasungkit ng 32 anyos na si Cyrene Bales na tubong Santa Barbara, Pangasinan ang corona sa katatapos na Mrs. Tourism 2022. Actually, yung pageant is for Promotion for Tourism International. So, yung title ng pageant is Mrs. Tourism International Universe. So, international pageant siya for Mrs. sa mga mothers. And ang pinopromote namin is different countries yung tourism in every candidate. Last but not least, Mrs. Tourism Ambassadors for Arts and Culture. Congratulations, Mrs. Philippines! Nasungkit ni Cyrene ang titulong Mrs. Tourism Ambassadress for Arts and Culture. Kwento niya, halos 1 buwan ang kanyang binuno, mapaghandaan lang ang patimpalak. Pero dahil sa pangarap at nais na makatulong sa mga kapwa niyang ina, pinili niyang ibuhos ang lahat ng makakaya, masungkit lang ang corona. Pinopromote na advocacy. So, per candidate, meron kaming advocacies. For example, ako ang advocacy ko is for children and for mothers. Ano ba yun? Yung empowering women, and then yung isa yung feeding programs ko dito sa Philippines. Because I can be a big help to the big globalization to fight breast cancer awareness, as with carrying my knowledge to interconnecting social networking and my leadership as a womanhood. Pero bago pa man masungkit ang corona, bukas na ang puso ni Cyrene sa pagtulong. Isa sa mga advokasya niya ang pagsusulong ng breast cancer awareness sa mga kapwa niya ina, advokasya laban sa malnutrisyon at iba't ibang outreach program sa mga bata sa probinsya ng Pangasinan. Regardless naman nung pageant and yung advocacy ko sa Mrs. Tourism International,
Yearly naman, meron naman talaga akong advocacy. So, with or without yung pageant, diretso pa rin yung advocacy ko. Ginanap ang patimpalak sa Bangkok, Thailand noong ika-4 ng Oktubre. 26 na kandidata mula sa iba't ibang bansa ang nakaharap niya sa patimpalak. Ibinida ni Siren sa evening gown competition ang white Filipiniana gown na dinisenyo ng kilalang fashion designer na si Ryan Fernandez na tubong Pangasinan. Laking pasasalamat ni Siren sa lahat ng sumuporta sa kanyang tagumpay. Nakauwi na sa bansa si Siren at plano pa niyang ipagpatuloy ang kanyang mga advokasya sa bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headline. Ginawaran ng Presidential Lingkod Bayan Awardee ang isang librarian mula La Union dahil sa mga iba't ibang proyekto at aktibidad na kanyang ginawa sa kalagitnaan ng pandemya. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. OIC Librarian of the City Government of San Fernando, Laguna. Malapit sa puso ni Aiko ang pagbabasa ng libro. 2002 nang magsimula siya bilang isang city library staff sa lungsod ng San Fernando, La Union. Sa aktibong partisipasyon sa mga inisyatibo ng City Library, naging officer in charge siya taong 2016. I love being an officer in charge of the City Library because I find pleasure in being part of the unique sense of comfort that library provides, and it's my passion to serve the community and to love books. Sa pamumuno niya sa City Library, nakapagsimula si Aiko ng mga proyektong tumatak sa kanilang komunidad. Isa na rito ang Book Saves. Naka-incorporate po doon yung Book Saves in Isolation, Book Saves in Libro Bakuna Program, Book Saves in PDL, in Person Deprived of Liberty, Book Save in Nasudi, which is the violence against women and children. Doon po, naka-incorporate po lahat yung program namin sa Book Saves. Marso taong 2020 nang simulan ni Aiko ang Book Saves. Bilang librarian, tiniyak din ng kanyang team na maayos ang mga barangay reading centers ng lungsod at lahat ng bata ay may libro. Upang makatulong sa vaccination rollout ng lungsod, inilunsad ni Aiko ang Bakuna Libro Program kung saan alok nito ang mga libreng libro sa mga nabakunahan. Dahil dito, ilang mga organisasyon ang kumilala sa kanyang dedikasyon sa trabaho. At nito lang Setyembre, natanggap ni Aiko ang Presidential Lingkod Bayan Award mula sa Civil Service Commission sa 2022 CSC Honor Awards Program na ginanap sa City of San Fernando, La Union. So first siguro ang points natin is yung best practices po natin dito sa City Library of San Fernando, La Union na may impact po, hindi lang po dito sa City Library, may impact po sa lahat po ng mga tao. Of course, nakaka-proud and mas lalong binuboost po ang aking sarili na mas lalo po pang pagbubutihin at paglilingkuran ng ating mamamayan. Bukod pa rito, nakatanggap din siya ng Gantimpala Agad Award mula sa Mamamayan Muna Aksyon Agad para sa Taong Bayan na programa ng Civil Service Commission. Ito'y sa kanyang pagtulong sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Hangad ni Aiko na hindi mawala ang pagpapahalaga sa pagkatuto. Sa likod ng mga papurit tagumpay, itinuturing pa rin niyang pinakamalaking tagumpay ang makitang patuloy ang pagpapahalaga ng kanyang mga kababayan sa pagbabasa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagwagi sa katatapos lamang na largest travel fair ang bayan ng Bolinao, Pangasinan. Inspirasyon nila ang kanilang mayamang karagatan. May kwento si Jose Inventor. Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ng Bolinao sa Pangasinan ang likas na kagandahan at yaman ng kanilang mga karagatan. Kaya nang maimbitahan ng Philippine Travel Mart at Philippine Tour Operators Association na lumahok sa largest and longest travel fair sa bansa, ang kanilang mga dagat ang napili nilang tema para sa kanilang booth. Ayun, yung preparations medyo mahirap kasi nga naisabay pa yung out-of interview namin. So naghiwalay talaga yung team. Buti na lang may mga volunteers tayo like Bagi
and other utility. Dinaluhan ang nasabing patimpalak ng aabot sa 200 mga bayan at lungsod mula sa buong bansa. Pero dahil sa magandang tema at pagpapakita ng kultura at produkto ng booth, naiuwi ng bayan ang tropeyo. Hinirang sila bilang Best Booth Municipality Category. Sobrang tuwa namin, and of course, alam mo yung feeling na hard work paid off, mga ganon. Oo, kasi syempre, dami ng mga exhibitors, kasi kung makikita nyo, ang gaganda din po ng mga booth ng ibang kasama doon, at ayun nga, nakakatuwa kasi nakita at tawag nito na na-appreciate nila yung kasi yun nga, yung creativity, yung artistic, saka eco-friendly kasi yung booth natin. Ngayon, naghahanda na muli ang bayan sa isa na namang travel fair na gaganapin sa Clark, Pampanga sa susunod na buwan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. In violation of the dangerous drugs law, kailangan ba aktwal na nasa iyong katawan o nasa inyong possession ang drugs para ma-prosecute ka for such violation? Recently, ang sabi ng Korte Suprema, ang drug possession charges pwedeng aktwal and pwedeng constructive. So, merong kagawad dito na na-charge ng illegal possession of dangerous drugs after a search warrant was implemented doon sa kanyang bahay. And doon sa kanyang bahay, nung pinasok ng mga pulis, nung kinapkapan siya, wala naman nakitang drugs sa kanyang person. However, meron nakitang packets of shabu doon sa kanyang coffee table. Ang depensa niya, illegal possession of drugs ba naman ito? Hindi naman sa akin nakuha yung drugs na yan. It was not found in my person. So, I do not have actual possession of the drugs. Sabi ng ating Korte Suprema, yung Section 11 of Republic Act 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, sabi nito doon sa Section 11, penalty of life imprisonment, ang bigat ng kanyang penalty, to death and a fine ranging from 500,000 pesos to 10 million pesos ang penalty upon any person unless authorized by law possess any dangerous drugs. At ang ating Korte Suprema doon sa People versus Baer ay sabi, ang possession ng isang drug ay hindi lang actual. Hindi kailangan na nasa person mo, nasa katawan mo, yung drugs na na-confiscate. As long as ikaw ay in control, no? In control of the situation. For example, in the case that we mentioned, yung kagawad ang may-ari ng bahay kung saan nakita yung drugs doon sa kanyang coffee table. So, more or less, nag-presume ang ating Korte Suprema na siya ang may control sa bahay. And at that time, since walang ibang tao doon sa bahay, inassume ng ating Korte Suprema that he was in control, in the custody of whatever is inside the house. And therefore, sabi nila, kung ikaw ay merong exclusive dominion and control over the place where it is found, then that is constructive possession. So, hindi kailangan na actual possession in your person, but as long as you control the environment, then you can be charged with illegal possession of dangerous drugs.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Violin, 20 taong naging sandigan ng isang musikero. Ang kwento Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. Matapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniman, ginhaway, garantisado. Pauliniman, isang pahid ka lang. Dali mo lang out sa PAO! Sa milky ng batang 90s, parang natin ang imahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang musikero naman ang 20 taon nang naging sandigan ang kanyang violin. Pangarap daw niya ito mula nang siya ay binata pa. May kwento si Yeda Joyce Rudil. Love at first sight. Ganyan kung ilarawan ni Nestor ang kanyang naramdaman nang unang marinig ang tunog ng violin. Kaya mula noon, hindi na niya binitawan ang pangarap na matuto nito. Kasi ako nun. So hindi ko inisip kung ano yung available na materials yung gagamitin ko. So hindi ko inisip kung meron akong sarili o nangyayroon ako. Hindi man natanggap noong una ng kanyang pamilya ang kanyang pangarap na maging musikero, tuloy-tuloy pa rin niyang pinaghusayan ang pagtugtog nito. Start ako ng 500 na night. Gig, mga ganun. Then, 5 days, 6 days, minsan, whole week. Nagigig kami ng gabi-gabi. Hanggang sa natutunan ko na pwede pala magturo. Pwede pala tumutog sa mga events. I followed my dreams. So, hindi ko inisip kung ano sasabihin nila. I just go. Sabi ko, ito na talaga yung gusto ko. Hindi ko inisip. Actually, hindi ko sila inisip. So, Ang pinaglalabang pangarap, dinala siya sa iba't ibang lupalok ng mundo. Kalinga, and pagpapunta country, Hong Kong, Thailand, yan, mga outing sa labas. Very satisfying and adventure talaga. Ngayon, sa
Sa ika-20 taon niyang pagtugtog ng violin, hindi na lamang siya nawiwili kundi maging ang kanyang mga nagiging estudyante. Bukod kasi sa pagtugtog, isa na rin siyang violin tutor. Ang kanyang violin ang nagsilbing sandigan niya, hindi lamang sa kalungkutan kundi sa pang-araw-araw na buhay, lalo na nang magpandemya. Patunay si Nestor na hindi masama ang mangarap at sundin ito, basta't minamahal at kayang panindigan ang desisyon na ginagawa sa ngalan ng pag-ibig sa musika. Ieda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44.